guys! Ngayon, pupunta kami sa SM para bumili ng piano ko. Let's go! Si Mama. Okay guys, tapos na po kaming bumili. Nakalimutan ko lang po i-vlog. Yeah. Pakita ko. Punta na kami kain, guys. Upo na kami. Nag-antay pagkain. Oh, dyan na. Kunin na nila yung pagkain. Dayan. I don't know if you like it. Kala ko rice yun. Ano to? Walang rice? Tingin. Lula, di ba't naglag? Panak na veggie nakita ko, jag with chicken na veggie. Tapos na ako kapit. Wow! Tapos lang dito gano'n. Sarap po. Good yun, ha? Bago uwi, ha? Tapos sila ako chicken. Ayos? Ayos. Ayos. Super. Ayos. Oishi. Ayos. Ubos. Wala nang natira. Tubig na lang. Ako ang vlogger. Okay, lakad-lakad na. O, saan na tayo pupunta? Uwi na tayo. Pauwi na. Okay, sige. Baba na tayo. Pauwi na. Tapos na. Ayun na ang muling git. Siya lagi ang naglilid ng daan. Gusto niya siya lagi ang nauuna. Okay. Hindi pa. Dito na tayo. Babayad muna tayo ng parking fee. Yan. Wala daw cashier sa may exit. Kaya dito na tayo magbabayad ng parking fee. Palabas na tayo. Punta na tayo sa may sasakyan. Ayan, ang luwang-luwang ng parking area ng SM. Sa mga gustong bumisita dito sa may SM Baguio, maluwag po ang parking area. Wala pong problema. Ayan. Nag-aagawan kami ng front seat. At bakit? At yan ang bentahe. Pagkasama mo, puros mga boys. Sila lahat ang nagbubuhat. Ayan sila. Ako naman si camera. Tayo-tayo lang. Camera woman. Yan. Grabe naman yung echo. Lakas-lakas. Pwedeng pang horror. Okay. Pasok na lahat ang mga bagahe at tayo aalis na. Boom. Sige. Ayan. Okay, let's go! Sakay-sakay na! Pauwi na! Guys, ang aming binili, oh. Ito yung piano ko. Ito yung gitara ni Kuya JN. Ni Kuya
ako. Tapos tubig. What's up guys? Welcome back to my vlog. And today I'm gonna be unboxing my keyboard, piano keyboard. Let's go. Be careful. Guys, I'm back again. This is my piano. And this is my Tito's guitar. Tada! Open. Let's open it. Ayaw niya i-unbox. Gusto niya ako. Okay, ito yung isa. Wow! Wow. Tada! Nice guitar. Laruin mo. Oh, ganda oh. Anong kulay? Anong kulay yan? Good boy. Parang conditioner.